doon sa Lord. Nakita na ng RRQ yung mga miyembro ng Echo sa mapa. Tignan natin kung makakaabot pa sila to contest this Lord. Carl TJ ang mauuna doon. Makaibigay na nila, will they commit? Will they go for the counter punish? Ang daming tanong, makita natin ang sagot. Ben, kita ba niya si Cho? Hindi. Hindi nila kita si Carl TZ dito. Wala sila idea. Makakalusot. Si Carl TZ sa may bandang kaliwa. Although kita na siya ni Albert. Nakita na. 11k HP on the Lord. Flicker out by Vin. And si Carl TZ dito umaamba ng Jit Kundo. Asa ng Shunpo, asa ng Sipa, hindi pa. 7,000, 6,000. R7 ginamit ni Dragon Form. Pero nakuha pa rin ni Albert yung Lord. This time around, time siya ginamit na ni Vin. And nakuha na nila si Sanford. And also si Carl TZ R7 with the Petrify on Vin. Cutie take out. Hindi, naka-flicker out pa rin siya. Pero ang mahabol pa rin ang RRQ. It's just Albert taking out the carry of Echo. And Sanji left to defend against RRQ Hoshi. Muntik nang mapatay dito si Skylar. Fall apart memory pero may flicker out. Si Valentina dito, may ultimate. May ultimate pa si Albert. Mapapatay ba niya? Sanji! Oh my God, disappeared. Habol pa! Red 3, buhay pa! Si Sanji, pero mahirap na depensa to para sa Echo, para kay Sanji. 3 seconds, the Lord is here, the minion waves are here. RRQ, Hoshi, Dragon Form. Ang kinuha ni Sanji. Grabe, nahinto yung momentum dito ng RRQ, pero yung base, hinahampas na ng Lord. Carl TZ, yawi nila makakadepensa, at saka mga miyembro ng RRQ. Sabi nila, okay, we have ourselves a series. Game number 2 sa amin. This is the lower bracket finals indeed. 1-1. RRQ Hoshi versus Echo. Magiging best of 3 na ang laban natin, Renmar. And dito natin makikita na mainit at sobrang dikit na magiging laban itong dalawang team na to. The Diggy pick. The surprise Diggy pick galing sa RRQ Hoshi. Carl TJ, alam natin galing siya sa Bren Esports. Alam natin Bren Esports hate that Diggy pick. Inisip ata ni Carl TJ nung nakita yung Diggy. Tanong naman tayo, yung ibon na naman na to. Ano ba tong kwago na to? Masakit talaga sa loob nila makita. Lalo pat nanggaling pa kay Coach Arcadia. Mapapastatus na naman si Coach Daki dyan sa ating mga social media na tigilan nyo na ang kaka-Diggy pick. Pero again, a beautiful pick coming in from RRQ Hoshi. Gana-gana talaga. At sa paggamit ni Vin ng Time's Journey, sulit na sulit talaga. Early game medyo masyado mabilis paggamit. Pero nung umabot na sa point na sabihin natin mid to the late game, grabe, sulit na talaga yung Time's Journey na lahat ng attempts ng Echo na mag-initiate, makahuli, na shutdown ni Vin kagad. And may I say that this will affect the next few games. Kasi as of now, nakita ng RRQ, sabi ni Coach Arcadia, dependent sila sa CC. So, even if we lose the heroes of Vin, pwede natin i-pick yung Diggy. And ito yung magpapabago sa dynamics ng laban nila. Kasi right now, sa isip ng Echo, anong gagawin natin kapag inulit ng RRQ Hoshi ito? Oo. Dadami na yung mga tanong. Ibaban ba nila yung Diggy? Susubukan ba natin na pahirapan yung buhay ng Diggy in the early game? Try to take control of the momentum early on. And that's a good read na parang naramdaman ng RRQ na yung early game control at domination ng Echo, nanggagaling hindi lang yun sa damage, is the crowd control. Na ang masters talaga yung Echo na pag-counter punish or mag-initiate pag ang dami nilang CC. So they pick the Diggy. Si Diggy yung anti-highlights. The Anti-highlights. anti-highlights. Kung may House of Highlights, sila yung anti-highlights. So again, very crucial to for RRQ Hoshi. Lalo pat nakahanap sila ng temporary band-aid solution sa ginagawang kabaluan ng Echo. But again, if you think about it, pwedeng ang gawin lang ng Echo is tanggalin natin yung Diggy. It could be as simple as that. I mean, ginagawa din naman na Cho is not a priority ban. Pero, depende sa team. For example, Echo, tinatanggal talaga yan. So, tingnan natin. But, for sure, alam din nag-Coach Arcadia na iniisip nila ng Echo na, okay, pag tinanggal nila Diggy, may next in line na yan. It really shows the abilities of our Filipino coaches talaga. Of course, Coach Arcadia and RQ, but then Coach Tic-Tac as well. For sure, alam din yan. Nahulog sa patibong this time around ang Echo, sabi ni Arcadia. Nakita ko niyan. Bigay ko sa inyo yung Grok, bigay ko sa inyo yung Cho. Diggy ako. Nag-throwback siya nung S7. Paano ko ba sinushoot yung mga Diggy picks ko? Sige, lahat kayo mag-pick ng crowd control. Diggy. Parang yung mga anime moments na nasa isang torneo, biglang lahat ng mga nangyari sa buhay mo dati. Flashback. Yung mga 3 episodes flashback lang. Throwback. Yung nagsushoot ka lang ng free throw, ganun. 3 episodes para makashoot lang ng free throw, ganun. Pero nang ginawa yun ni Coach Arcadia in
sabihin natin yung draft, mga 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes. Sabi niya, naalala ko, nung dati ako'y nahihirapan sa mga crowd control heroes. Diba? Mga Cupra, mga Grak, mga Cho. All I do is pick Diggy and secure a victory. Naalala nyo ba yung Diggy ko? Hindi naman ganun yung boses ni Coach Arcadia. Parang senior na yun, no? Mga anak, naalala niyo ba nung era ng mga crowd control? I'm sure hindi naman ganun yung boses ni Coach Arcadia. Narinig na natin. Anime lang, mala ganun anime. yung vibe Parang na master jutsu kayo ni Coach Arcadia na crowd control, Diggy. Sabi Yun niya, lang. sabi niya sa RQ, ganito kami sa Pilipinas. Ang lupit ng mga coaches and of course the teams, the players, down to a best of 3. 1-1 ang score ngayon. In just a bit, maririnig natin yung analysis ni Sona. Other than the Diggy pick, ano pa yung isang pick na lang na naiisip mo na napahirapan tayo? Yung Yuzong. Okay. So that we have the Yuzong, the Diggy, mahaba na yung mga ban list natin dyan. By the way, sa mga nanonood sa watch party, kumusta kayo dyan? Hopefully you're all doing really well. All throughout the Philippines, meron tayong MLBB M4 Watch Fest. The Market Watch Fest, January 13 to 15. But other than the Market Watch Fest, we also have Watch Fests in universities, sa ibang venue talaga. Sobrang dami. So parang national party talaga yung yung MLBB M4 World Championship natin. And now, I'm sure, Sona, kating-kating na i-analyze yung laban na yun. So, Sona, ikaw na. I got you on this one, Renmar and Midnight, and it seems that we do have a series. 1-1 po ang kinalabasan as RRQ Hoshi gets the victory kontra sa Echo in game number 2. Some of the things that we need to take into consideration here was the fact that RRQ was trying to fight from a distance. Echo, nakita natin sa draft nila that they were doubling down doon sa sustainability and durability na meron yung kanilang lineup. This is a kind of a glass cannon setup courtesy ng dahil meron silang Grak and meron silang Hilda. Two heroes that could possibly give out a lot of information para sa kupunan ng Orcas, but for the side of RRQ, this is the moment for them to strike. Dahil as long as nagsasama-sama yung iba sa mga members ng Echo, given that their main damage dealer is gonna be Kari na nanggagaling kay Benny Cutie na kailangan lang nilang i-target from the backside, this gives an opportunity ngayon para kay R7 to continue to have that access doon sa backside using that Black Dragon form. At nagresulta naman yan doon sa 8 assists na nakuha niya in this match. Not to mention, Vin has been stellar in terms of performance dito sa matchup na meron tayo ngayon. Given na nasa kanya yung Way of the Dragon, nasa kanya din yung threat na posibleng manggaling kay Yawi, and also that wild charge from Sanford na talagang kinoconserve niya lang yung Time's Journey. Taking a look at that 93% team fight participation coming in from the side of the Kingdom, as Vin was just stellar in terms of the performance na ipakita niya. Albert to just finish it off, and Skylar na alagaan talaga nilang mabuti. This is one of the advantage kapag nagkaroon ng magandang scaling itong si Brody. Pinili nila to bilang huli. Same thing with Vin doon sa kanilang naging first pick, kasi kung babalikan natin yung draft, the Diggy was picked third doon sa kanilang first phase noong napili na ng Echo itong Grak and itong Cho. So, dahil alam na ng iba sa mga members ng RRQ na nakita na natin at napansin yung dalawang main setup heroes nila, na-realize ng RRQ na medyo madami ito kung hindi sila kukuha ng gaya nga ng nasabi ng ating mga casters, ang anti-highlight hero, which was the Diggy, using that Time's Journey and also that reverse time para ma-out possession itong si Hilda. And the MVP of that match, the leader of the cleanup crew na napansin natin from game number 2 was none other than Albert with a 6-0-6 KDA, 765 gold per minute, an 80% kill participation, and with an almost entirely full build. Isa siya sa mga posibleng magiging targets dito ng Echo, pero unfortunately,
Hindi nila nagawa yon sa kadahilanan na sobrang tanky na rin kasi ni Albert, and it reached the point na even si Benny QT, kahit nagkaroon na siya ng items, kahit na nagkaroon na siya ng quicker way to itemize, he was unable to target and bring him down. Just take a look at the heat map na naibigay dito ni Albert. There was a time na umabot pa siya doon sa enemy territory, sa enemy jungle, to just get one creep. Dahil ang lakas talaga ng early to mid-game scaling ng isang Karina in this specific matchups of the game. Hindi siya nagdadalawang isip to just go ahead and try to take as much objectives as he can para lang may makalamang kay Carl PZ, while also giving pressure doon sa gold lane sa bandang itaas kay Benny QT naman. Knowing that Albert was just there is enough of a threat para kay Benny QT to just back away. Taking a look at the highlights right now, these are some of the early initiations na ginawa ng Echo na talaga namang na-punish ng kupunan ng RRQ. There were a lot of moments na sama-sama talaga sila and they were continuously bringing down itong si Vin. Pero habang tumatagal yung laban, because of the scaling na nakuha ni Skylar and also having the threat of R7 na hindi pa nga siya dumadating minsan sa action, napipigilan na kaagad ang Echo, is something that they need to consider heading into game number 3. And also, not to mention, the unsung hero of this matchup was the Eve, because a lot of Echo's heroes here are really trying to engage. Gusto nilang makapasok and try to dish out as much damage, but because of the real world manipulation, na ilalagay sila sa isang boxing ring na wala na talaga silang kawala, and because of the advantage and discrepancy, take a look at your screens right now, diba? 10.5 or 10.4k na kaagad ang naging kalamangan dito ng RRQ. Kaya naman hindi nakakagulat na nakabawi talaga sila in this match. We would kind of expect na dahil doon sa nakaraang serye nila na 3-0 nila ang Onyx Esports ay medyo napapagod at na-exhaust na rin sila, nararamdaman na nila yung fatigue, but I guess we were wrong because they are still as tough as ever to beat and they still have a lot of things left in their arsenal para patumbahin ang Echo. But Echo, we do believe that we still have a lot of things left in store para rin naman sa ating mga Indonesian competitors, lalong-lalo na sa mga tao na nandyan sa watch party ngayon na talaga namang nagpupugay at gustong ipakita ang kanilang cheers ngayon para sa ating Filipino squad. Kaya naman huwag kayong aalis. Stay at your seats because the M4 World Championship ay magbabalik. Feeling powerless with limited choices? Not anymore. Because with Smart's new Power All 99, I have the power to do what I want. With 8 gigabytes for all sites and apps, I have the power to play, to watch, to share, to stream, everything. Plus, Only TikTok gives me the power to stay on my FYP. And Only Text power to stay in touch. All that power for just 99 pesos. Load Smart's new Power All 99 for the power to do what you want. Best choice I made. Load now. Pag tumataas ang bilihin, maraming natitigil. Pero di porke nagtitipid, ang saya, stop na rin. Sa TNT Sulit Afford the Loads, gipit man, tuloy pa rin ang saya. Yes! May pantawid din para tuloy ang pag-connect sa araw-araw. Libre! Natanggap ako! Surf Saya 20 para tuloy ang kulitan at only kwentuhan. Hello, boss! Nakita mo yung mga post kong memes? Nakakatawa, diba? At All Data 50 para tuloy ang todo sayaw at saya. Tuloy ang saya sa TNT Sulit Afford the Loads. Load na sa suking tindahan, Gigalife app o dial star 123#. What you doing? Awesome's what I'm doing. Do what makes you awesome. With the Galaxy A series. Get yours now. Everyone has the chance to discover and be discovered on TikTok. Powerful voices, rising stars, unique creativity, insightful educators. We're welcoming a new generation of TikTok creators. You've heard our stories. It's time to start yours. Create, share,
Be discovered on TikTok. Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Sanay na tayo sa ganitong sitwasyon. Pusong Pinoy lang talaga ang kailangan ngayon. Echo versus RRQ, game number 3. Again, ako po si Renmar. Kasama ako dito si Midnight. At may tinanong ako sa iyo kanina, Midnight. Real quick. Viable ba na sabi na ng Echo dito, ibaba na lang yung Digibong series? Tanggalin nyo na. Ganun Sure na yan. lang. Iba nyo na lang. Pati ako galit ako dyan sa Digin eh. Unless tayo gagamit, pwede. Unless tayong gagamit. But again, kung ngayon lang kayo nanonood, ngayon lang kayo nakanood ng series natin so far, game number 2, nagdigipik ang RRQ, Hoshi, at doon nahirapan talaga ang Echo. Anti-highlights kasi. The House yung, of Anti-Highlights. Naging sagot ng RRQ Hoshi dito. If kakrowd controlin tayo ng Echo or mapipitas tayo isa-isa, matataan tayo sa mga pick-offs, might as well group up na lang, tapos kumuha tayo ng hero na nag-aantay talaga against these crowd controls. And naging maganda yung sagot ng RRQ Hoshi. Kaya if magkakaroon man ng possibility na first pick ulit ang Echo, I think maganda yung iban kagad nila yung Diggy. Pero alam naman natin sa mundo ng MLBB, hindi ganun ka-simple ang mga drafting, banning, picking, ganyan. Kasi kung meron kang tatanggalin, merong isang mabubukas. Oo. Meron kang kukunin, merong makukuha yung kalaban Parang oportunidad lang yan. Oo. Ano? Kapag ito ay kinuha mo, may mawawala. Kapag ito naman yung kinuha mo, may mawawala pa rin. Either way, may mga nagbubukas ng pinto at may mga nagsasara. Okay. So, Medyo naging philosophical Midnight Life Advice. Hindi naman pilosopo. Palin natin yung Midnight Life Advice. Sa mga nasa crisis dyan, baka tatandaan nyo na laging nandyan ang opportunity. Sobrang inspiring naman ko yun. Kaya, banyo na yung Diggy. Kaya, bumalik pa din. Banyo na lang yung Banyo na yung Diggy. Diggy. Kasi yan yung opportunity na medyo wala tayong sagot. Oo. And hindi lang sa pick. We also have, again, to commend yung performance ni Vin doon. Parang habang tumatagal talaga yung tournament, actually yung tournament. I want to talk about Vin. Kasi narinig ko yung mga perception ng mga ibang tao with Vin na medyo feeling nila, ay, kulang pa ata yung performance ni Vin. Pero habang tumatagal, umiinit talaga yung makina dito ni Vin. Naging Vin Diesel talaga si Vin. Parang umaarangkada, no? Umarangkada. Kasi ngayon, kitang-kita dito sa Hero Pick Recap, ang taas ng damage. That's the damage dealt coming in from the Diggy. And because of the Diggy effect, sobrang saya ng buhay ni Skylar. 60,000 damage dealt yung gold laner ng RRQ Hoshi. Hindi masyado nahuli si Benny Cutie sa huling laban. Pero yung problema, dahil sa sobrang bilis mag-counter go yung RRQ Hoshi, hindi makapag-hold yung frontline ng Echo na kahit hindi nahuli si Benny, parang wala siya masyadong oras makagawa ng damage. Kumbaga, yung lineup ng Echo, as much as gusto nilang gumalaw, hindi sila makagalaw kasi aside from the fact na kailangan nilang intindihin si Skylar, sobrang enabled kasi nung Brody dahil nga hindi niya kailangan isipin yung mga crowd control and wala rin kasing big chunk of damage na nanggagaling sa Echo. Like for example, yung mga Farsa. Ang kailangan nilang gawin is digitan at i-crowd control yung heroes ng RRQ. Pero again, it was enabled by the Time's Journey coming out from Vin. So kaya tumaas din talaga yung impact ni Skylar. And ang kinaganda kasi nun, sinupplement naman ni Skylar na, sige, dahil binibigyan mo sa akin yan, I got you, brother. Yeah. At behind the scenes, we've been talking about Skylar and isa din siya sa mga player sa tournament na to na na-impress ka. Bakit ba?
Kasi alam mo, yung growth, yung process, yung journey din, kung kumbaga merong ganyan si Sanford, merong ding sariling version si Skylar. Previously, si Skylar parang normie. I would say normie na gold laner now. Isang buong bansa yun nagsiselebrate sa ginawa niyang impact kanina ng game number 2. And he has been a staple gold laner for RQ for a very, very long time. A world-class gold laner. If he's all same picks and bans, baka ang bilis pumili. Ayun na! May Farsa! Yes! Okay. Oh, ba't sobrang saya mo sa Farsa pick? Siyempre, bias tayo sa Echo eh. Pero aside from the fact na Farsa, yung nabanggit ko kanina, that will answer that range factor up against the gold lane of RRQ, pwede rin niyang pabagsakin yung Digi even before the Time's Journey pops up. So sinasabi mo, nag-iisip ngayon yung RRQ na, ay, magdidigi ba tayo dito? Yes, kasi even if magdigi ka, as long as mapatay ng Echo yung gold laner ng RRQ, suddenly it doesn't make sense. Kasi ang ita-Time's Journey mo na lang yung mga heroes na nagtatakbuhan sa side niyo. Pero hindi ba mahirap para sa Echo to na magpipili kayo ng Farsa kontra sa Yuzong? O galingan na lang ng pwestuhan dito at timing para kay Sanji? Sabi ni Sanji, okay lang yan, coach. Sabi ko, actually, ito yung maturity na na-appreciate ko kay Sanji. Minsan, isa-sacrifice niya yung game as long as meron silang sagot dun sa existing problem. Kasi hindi nila binan yung Digi. And now, RQ Hoshi is forced to adapt. Sabi nila, okay, may Farsa, hindi ganun kaganda yung insertion ng Digi. Lalo pat, syempre, wala pa rin namang crowd control na nakikita rito sa side ng Echo. Pero now, you're incentivized to ban these crowd control heroes for RQ kasi even if sabihin mo na, pwede man natin i-last pick yung Digi, hindi ganun kaganda kasi nga may Farsa. So parang required kaiban dito yung mga Cho, yung Grok, even yung Kufra. Actually, yung Kufra sounds very, very nice for Echo right now dahil meron silang lapu-lapu. Nagsusupplement yung heroes nila if you think about it. Pag hindi pumili ng Kufra dito yung RQ, alam din naman natin si Vin, nagko-Kufra din. Tinanggal yung Cho, pwede kunin ni Yawi, and mapapaisip naman yung RRQ na pumili ng mga assassins. This is nice. These two teams, they understand what Game 2 provided for them. They've done their homework. Ngayon, alam nila, ito yung mga heroes na medyo papatay sa momentum ng kanilang mga lineup. Grok is still up for contention. RRQ Hoshi might just pick it up for Vin. Pero ang danger kasi nun is you are playing into a lineup that doesn't really mind playing into a Grok. Si Kari, kapag nagkamali ka ng initiation, pupunitin ka talaga niyan. Lapu-lapu, walang pakialam sa Grok. And actually, wala ka pang sagot dun sa backline access ni Lapu-Lapu. Wala ka pang shredder sa side ng RRQ Hoshi. Baka makita na nga natin yung... Hindi, wala silang pwesto para sa Lunox pick unless kukuha sila ng isang page sa libro ng Onyx tapos biglang maglo-Lunox jungle sila. We'll never know. Actually, pwede nga nila consider dito yung Benedetta. Benedetta in the jungle. Okay, speaking of Benedetta, one of the players na ginagamit si Benedetta. Ito si Carl TZ. Ito sinabi niya, I think we're the best team. I'm a team player right now. So I don't care about the stats or MVP. Oh, Digi ban! Okay, binan nila yung Digi. So sinasabi ni Carl TZ kanina na parang naging MVP na ako, naging star na ako, naging main focus na ako ng team ko. Ngayon, okay na ako naman ang gagawa ng stars sa team ko. Oh, wow! Ito na! Here comes the Atlas. Ang Atlas ni Yawi. But, ang ganda nun kasi wala nang pwesto pumili ng Franco yung RRQ. Yep. Dahil nga nakalock in na yung Grok at Yuzong. Ling is very much open for Echo. I don't mind seeing the Ling here, pero Akai yung pinili ni Carl Easy. Well, very good in terms of team fight kasi positioning yung hinaharap nila dito. Opening for both the Lapu-Lapu and Atlas. Pero ito na, Hayabusa of Albert, the Assassin King. So, an assassin on the hands of Albert, an Akai, a tank, utility type of jungler on the hands of Carl TZ. Again, parang scripted yung buhay talaga. Kasi yung storya ng mga players natin, nakikita natin sa pag-pick nila, sa paglaro nila. Pero promise, hindi talaga scripted eh. Sabi ni Albert, andun na eh. Nung game 1, tangke ako, natalo tayo. Game 2, semi-assassin ako, medyo nanalo tayo. Game 3, kailangan full assassin ako. Pero si Carl naman dito baliktad. Again, team player na siya rito. Ang nare-require ng lineup nila is yung makapagbigay ng opening for both the Lapu-Lapu and Atlas and to enable Benny QT to have a fantastic game. So Akai yung kinonsider talaga ng Echo. Pero ma-expect din natin na yung RQ Hoshi either ipipressure ulit yung jungle dito ni Carl TZ or si Benny QT naman. Pero so far, sa buong tournament,
sa mga games na natalo ang Echo, or even in the games na nanalo ang Echo, parang hindi lumalaki masyado yung lamang ng kalaban ni Benny Cutie sa lane. Somehow, may nakahanapan ng resources si Benny Cutie sa mapa para sa Echo. Oo, parang lagi siyang parang yung gumagawa siya ng gold. Oo. Parang siya nagpiprint ng pera. Parang ganun nga. Parang marunong mag-ipon tong si Benny Cutie na kahit matatalo na siya sa lane. 2 tore basag na sa lane niya. Ang ganda ng early game ng kalaban niya. Biglang pagkita mo ng difference ng gold, 1,000 lang. Mga milagro yun eh. Ito na naman yung ginagawa ni Vin na binablock. Yung minion wave in a mid lane pero nakapag-clear pa rin naman agad-agad si Sanji at si Yawi. Medyo kalungkutan lang kasi napagamit siya ng wings by wings para makalis sa Void Crystal Thief. Oh, in lang Vin. Ano yun? Kuya Vin. Lahat ng control effects dito Kuya ng Vin. Echo. Kuya Vin, hindi ko naiintindihan. Na-force yung flicker. So 90 seconds walang flicker dun si Vin. Lahat na pwede ibato ng Echo sa level 2 early game. Nakain na ng bato ng Grak. Iisipin ko sana meron pero hindi ko talaga naintindihan yung nangyayari. Petrify camera from R7. Pero Sanford with the flicker out. Hindi na-maximize ng gusto yung second skill camera from the Yuzong. And na-clear pa rin ni Sanford yung kanyang minion wave. So all in all, nasayang yung 2 battle spell on the side of RQ. Of course, pati yung oras ni Albert to rotate towards the top lane. Pero level 4 na rin naman na siya. So it doesn't really matter for the jungler. Pero here comes Cartesia on the top lane. Alam niya walang Petrify sa R7. Right now, mapipressure si R7 in lane. Gaano kalalim papasok dito ang Echo. And ito naman ang counter pressure sa bot lane. Again, respect onto the storm. Kay Bagyong Benny Cutie, ang binibigyan ng RQ. 10 seconds bago mag-spawn ang turtle, nandun na ang Echo nakapwesto. Nakita mo yung mga amba ni Benny Cutie. Alam na kasi sabi niya ay naka-bomba si Skylar. Pag nag-second skill ako, di ako tatamaan. Yung mga ganong windows na inaabuso ng mga Filipino players natin, it shows yung game IQ. Pero speaking about game IQ, look at Sanford, yung jungler na kalaban ay kanyang sinusonod kagad Cartesia. Pero strike kami na from Sanji, napapalis si Albert, napagamit siya ng kanyang shadow, pero Cartesia is being zoned out as well by R7. And naabot niya yung Akai dito, and that goes, there goes the jungler of Echo, pero Yawi with the fatal links onto the Hayabusa, pero na-secure ni R7 yung turtle for RRQ. Still, the objective victory goes to the side of RRQ Hoshi, pero kakaiba pa rin yung mga mental plays na ginagawa ng Echo. Doon kailangan mag-ingat ang RRQ Hoshi, yung fatal links. Alam natin, yan yung isa sa mga heroes na lagi binaban natin sa RG na yan. Kasi ang lakas talaga ng initiation capability ng isang Atlas at ang sakit hindi sa sakit, pero nakakainis talaga yung pag-slow niya, pag-freeze niya sa'yo. And to think about it, yung RRQ Hoshi, wala silang sagot if ever man mahuli sila ng Fatal Links, walang Purify. Although si Clay, meron siyang real-world manipulation, but still, if mahuli nila yung important heroes like si Skylar, nandun din yung follow-up burst damage from the Farsa. So kailangan talaga mag-ingat! Ang sakit na! Sabi ko lang! Napa-flicker out si Skylar dito. Although nag-flicker in din naman si Benny Cutie, pero that will force the Beatrix out of this lane. Yun yung mga micro-decision makings na sinasabi mo din kanina Midnight na ginamit ni Benny yung flicker niya kasi alam niya maburn din niya yung flicker ng kalaban niya. Yawi, tinamaan siya ng shadow dito ni Albert. Pero si Hayabusa will not pursue. And medyo tahimik yung game natin ngayon. 800 gold lang. Actually, 700 gold lang yung lamang ng RRQ Hoshi. Pero very important aspect dito ng game is yung Yuzong, again, ng RRQ Hoshi. Kanina, zinonot as si Cartesia. He was successful in that campaign. Ginamit niya yung kanyang prowess para ma-zone out yung jungler ng Echo. Yeah, zoning, backline access, diving. Again, Sanford and R7. Dahil 2 artillery mage compositions ang ginamit ng komponen natin dito, it is going to be up to the XP laners, yung mga fighters ng 2 teams na basagin yung formation ng isa't isa. May plano dito, may bottom lane, may flicker si Vin, pero sabi ni Yawi, pasang-pasa ko na yan. Ganyan ako mag-rock eh. Alam ko, at this point, papatayin mo si Ben QT. So nakabang kagad yung Atlas with the perfect match. Protectodo si Benny Cutie in the gold lane. So far, even ball game right now. Still a very close game for these 2 teams. Echo, inuumpisa na nila yung turtle. Nakita na natin kanina na kahit mauna pumwesto ang Echo, kayang-kayang RRQ ikutin ang laban. Let's see, they can do it again. Oh, Sanford! Flickering! Going to play! Napaggamit siya ng pre-lord manipulation, pero the brave spider damage is enough. R7! Ayan, ang gumagna na si Cartesia. Ginamit na heavy spin, pero Black Dragon form. Kinasa na, pero yung dragon, bababa, buhay pa ba? Sanford flickering! Mula kay Sanji, Sansan duo! Taken up R7, pero Albert still able to get the turtle, and also Cartesia down. Ito na,
yung Assassin Lord ng RK Hoshi, pero mapapatay pa rin siya ng Sansan Duo. Echo takes out 2. Objectives to RRQ pero nabalansi muli ng Echo ang potential lead ng RRQ with kills. Nag-commit pa rin doon si Sanji and Yawi and of course, Sanford starting out that whole sequence. Ang ganda ng call niya na mag-flicker and make sure na mahuli niya yung kailangan niya huliin with the stun at the start. Grabe yung bata, men. Binatukan si Clay. Sakit nun. Ang sakit ng batok niya. Grabe, gitnang-gitna pa talaga Oo. nung ultimate. Although, RRQ Hoshi, again, problema pa rin talaga si R7. Kanina pa niya ginugulo si Carl TZ. And alam naman natin si Yuzong, isa sa mga pinakamalalakas na turtle contester yan. As long as maditan niya yung jungler ng kalaban, ay mahihirapan talaga sila kumuha ng turtle. And that is why Carl TZ, hindi niya nakuha yung turtle kanina and he was taken out by Albert. But still, yung mindset ng Echo dito, okay lang basta makuha natin yung kills. Kasi pagdating naman ng mid to late game, tandaan nyo, may carry tayo. Oh, interesting yun eh. Kasi madalas pag, di ba, Yuzong ka, hanapin mo yung gold laner, pero yung gold laner nasa dalawa, so hanapin mo yung Farsa. Pero si Sanji, sobrang unique din yung pwestuhan niya. So sabi na lang ni R7, okay, si Carl TZ na lang huliin ko. Nauna sila magbitaw, men. Sabi ni Echo, okay lang, sige. Pag nakita tayo, at least nakapagbitaw na tayo ng skills. Kumbaga na zone na nila yung mga heroes na kailangan nilang i-zone. At hindi lang nila napatay kagad si Albert kanina kasi nga ang naging focus is si Clay. Yeah, respect pa rin sa mid laner ng RRQ Hoshi. At doon dapat mag-ingat din ang RRQ Hoshi sa pwestuhan ni Sanji bilang isang Farsa. At hindi naman dito lang sa Pilipinas natin nakikita, pero mas madalas na nakita natin sa Pilipinas sa mga gumagamit ng Farsa, Sanji, people like Haji, even Aqua, na hindi sila takot pumwesto sa likuran ng kalaban nila. Carl TZ, sabi niya, ang kulit nito eh. Kanina pa tong dragon na to eh. Tinanong ng kagad ni Carl TZ. Si R7 nagtatago. Inultian, Raven Spider, Sanford. Hinampas! Grabe naman, napakabigat ng hinampas dito ni Sanford. Pero wala nang ultimate ang lapu-lapu. And here comes Albert. And ginamit na yung dragon. Again, second round pin with a one charge. And Albert was able to steal the turtle away from Carl TZ. Kasi na naman, zinozone siya ni R7 and RRQ Hoshi again win the objective battle. Bottom lane, however, Benecuti, sinusubukan niya patay si Skylar pero tinitipin siya ni Benex. Pero, ang kulit mo, TV ka ng TV, kahit may katulong ka, okay lang. Grabe, sabi ata ni Albert kay Skylar, pre, dapat umuwi ka na lang kasi. Bakit ka nag-TP? I got you already. Ang ganda na ng pwesto doon na kala ko si Benny Cutie wala siyang makukuha. Pero somehow nakakuha pa siya ng kill. So nabalanse lang. Kung ako si Albert, parang tinignan ko na si Skylar. Binaba ko muna konti yung cellphone ko, tinignan ko si Skylar. Pre, next time ha, ingat ka lang next time. Briefing sila no, mga 2 seconds. Pre, House of Highlights yan. Ano ba? Mag-ingat ka naman dyan. Kahit na-clutch ko, highlights yan. Ha-highlights yan. Nabalanse. Napunta yung kill kay Albert and Benny Cutie walks away with the kill even though napitas siya. Okay, hindi niya gagamitin yung heavy spin dahil yung drop ng kanyang nauntok. Pero again, pinapahirapan ng RRQ Hoshi yung buhay ni Carl TZ dito. One charge, pero napagamit na ng heavy spin. Carl TZ tinamaan siya ng sniper ni Skylar and Sanford with the Brave Spider flickering out para lang malik sa sarili niya. Pero death strike, supporting his teammates. Pero Fatal Links! Asa ng support na Echo? Nandiyan rin revelation. And Sanji takes out the Beatrix of RRQ Hoshi. Yawi falls down, however. Pero that is 1-for-1 trade in favor of Echo. Ang daming in-exhaust ng RRQ Hoshi para subukang patayin si Carl TZ. Pero ang ending, si Skylar pa. Yung plot twist, sabi ng RRQ Hoshi, grabe naman yung plot twist. Grabe, House of Highlights nga kasi so magaling gumawa ng pelikula yung Echo. So mahilig talaga sila sa mga plot twist. So Skylar again ang nahuli. So ang feeling ko si Skylar ngayon parang nare-regret niya yung TP niya sa harap ni Benny Cutie. Parang hindi ko sinasabi na karma, pero parang ganun na nga. So, si Albert sumilip na naman. Kita mo na? Kaya House of Highlights yan, ha? Pero sumilip dito si Carl at grabe yung ginagawa ni RRQ Hoshi kay Carl TZ na kada kita nila kay Carl, binubuhusan talaga nila ng abilidad para maiba yung formasyon ng Echo eh. Kasi pag hindi kung kailangan umatras ni Carl, kailangan din umatras ng mga ibang miyembro ng Echo. Kasi nga, sa kanya nakadepende yung placements and positioning ng Echo. Pero again, may supporting cast kasi. Andito na si Yaoi flickering! Nahuli! Yung real world manipulation pero hindi sumama ang RRQ Hoshi. Ngayon sila naman ang pumufronta. Pero si Hayabusa, gagawa siya ng backline play. Uy, si Albert nasa baba. And Yaoi forcing that. Alam niya na mas babalik yung fatal links niya. Pero yung difference nun, mga 7 to 8 seconds lang. So hindi ganun. Pero yung 7 to 8 seconds na yun na meron kayong fatal links at walang real world manipulation yung Eve,
baka maging malaking moment yun para sa Echo. Ang tagal niya, ang tagal ng cooldown niya, lalo napaka-cancel siya kanina. Now, Echo is looking to contest this Lord. Albert is near the vicinity, pero kailangan na natin tignan ulit si R7 with the Dragon form. And of course, yung ginagawang engagement ni Vin, hinaharangan niya lang si Scartisi with the Guardian's Barrier and ginagamit ng kanyang Wild Charge para mapangat si Akai. Habang si Skylar naman nagtutulak lang ng mga minion waves at pati na rin ng towers. Actually, yung bottom lane bumagsak na. So Echo, medyo marami silang oras na sinasayang dito. Pero si Yawi, nasa may backline. Harap ng target. Si Albert. Pino-force back yung mga member ng RRQ Hoshi. R7, here comes the Black Dragon form, pero nauna na si Sanji with a Feather Death Strike onto play! Cartesi, nasa may area! He takes the Lord! Echo, they will start to win the team fight, pero they go to the ground! Sama mo na sa mga, yung mga heroes ng RRQ Hoshi! Si Albert, tumatakbo na! And si R7, wala na! There's the turnaround! Echo getting louder, getting prouder. Nakuha na nila yung Lord. And that is the momentum shift from a 3,000 gold lead, naging 200 pababa pa nga ang gold lead ng RRQ Hoshi as the replay comes in. Ang ganda ng pwesto ni Yawi. Ang ganda ng sagot ng Echo. Sabi ni Direk, round 2 pa replay. Ang ganda ng heavy spin ni Cartesi. And of course, yung combination ng San duo na paalis nila si Albert na paggamit siya ng Shadow. Lahat na ng pwedeng gawin ni Albert, ginawa na niya. Ang problema, wala kasing Shadow malapit na sa Lord. Mahirap makahanap ng bagay sa buhay na perpekto. Pero yung timing doon ng Echo, perpektong-perpekto talaga. Grabe. Parang may sequence. And sumunod sa script yung Echo. Kahit pa nabangga ni R7 yung Farsa, yung unang bagsak ng Feathered Airstrike, enough na para mapatay nila si Clay. Wala nang real-world manipulation at that time and wala na rin silang attention kay Cartesi kasi kalat-kalat na yung utak ng RRQ. Parang sino ba? Si Sanji ba? Si Yawi ba? O si Sanford? Nakalimutan nila si Cartesi, kalaban nila pagdating sa Lord. At ito na nga ang Lord at Echo nagmamarcha sa bottom lane. Walang possibility dito ang Echo. Vin coming in. Vin na fatal links na naman para kay Yawi. Pero RQ Hoshi nakakasagot sila dahil hindi pa naputo pa yung bottom tower nila. Pero si R7 na nahuli. Si Cartesi nahuli naman. That could be a 1-for-1 trade, 2-for-1 trade naman dito ang RQ Hoshi. Kailangan na mag-back. Here comes the Hayabusa Ugi Shadow kill. Albert with a kill. On the first time sa mukha. But the snipe from Skylar. Sabi dito ni Skylar, pasensya na RRQ sa TV ko kanina pero pabawi ako at nakabawi na nga ang gold laner ng RRQ. Double kill for the Beatrix. Napakaganda rin ang pinakitang positioning ni Skylar dito on the back line. Really making sure na yung spacing ay enough. Pero airstrike however, muntik pa. Pero hindi na nirest ni Sanji yung flicker in kasi baka mahuli siya rito. We will look at that team fight once again. Pero I have to say R7 again making the statements for RQ Hoshi. Tinalunan niya si Sanji sa may backline kaya hindi na naka-follow up ang Echo. They needed to back off pero nandun na yung re-engage coming up from Albert. Di niya lang na-estimate yung damage output ni Benny Cutie pero sabi ni Skylar, okay lang yan Albert, bumabawi na ako. Echo RRQ putting on a showcase for all of us here. This is how we do it in the international scene. This is world-class MLBB. Sobrang swerte natin na pinapanood natin to. Echo and RRQ, 13 seconds bago mag-spawn yung Lord. Ano nakikita mo ditong X-Factor para sa dalawang teams? Wind of Nature definitely yung kailangan nating mansakan dito for both the carry and the Beatrix. Importante dito kung paano nila tatimingan yung mga pang-dodge ng physical damage from both their sides. Especially si Benecute dito, dalawa yung nakatingin sa kanya. It's Albert and si Skylar. Pero isa pang kailangan natin batik na dito is yung initiation ni Yawi. Lalo pat hawak niya ng immortality. Pwede na siyang pumuesto at tumayo sa harapan ng RQ Hoshi kasi meron siyang round 2. And yun na nga, round 2 tayo para sa Lord. Layo ng panggagalingan niya. May conceal kasi yan eh. Oo, ito yung ang bilis biglang maiisip ka na lang, may Atlas pala sa likod natin. Sabi ni RQ, tingnan mo, sinisilip ni Vin lahat. Sabi niya, saan yung Echo? Oo, nahanap talaga nila all the information, hindi binibigay ng Echo. May minion wave dun sa top lane, so baka dun makita mga miyembro ng Echo ng RRQ. Pero so far, RRQ, lahat na chinecheck. Sabi ni Skylar, pre, binaril ko na lahat, wala. Walang Echo dito. Mayday, Mayday. Ayun na. Ayun na. Pass break. Conceal play kami na from Yawi. Meron siyang flicker dito. Kita niya tatlong heroes. Saan yung flicker play? Hindi pa niya kinakasa. Hindi pa ginagamit. Hindi pa kinakalatilyo ang flicker. Pero si Cartesi nakabak may Lord Guard. Once again, secures the Lord. Pero Skylar takes out the Atlas. Pero strike on the backline. Very cutie. Nakuha niya yung kill. Kay Beatrix, hindi nakapag-win the play. And very cutie. Once again,
Triple kill for the carry and hindi mo tapos ang laban natin, Sanford. Hinahabol niya rito si R7. Kanina ka pa ang kulit mo. Bumalik ka dito, Ninja! Sabi dito ni Kyle TZ, R7, tatalo na si Benny Cutie, pero babatuan na ng fidget spinner. Mega kill para sa Bagyo! Pre, nag 1v1 si Albert tsaka si Carl. Tumakbo si Albert. And there is the sign of victory para sa Echo. Pag ikaw si Carl TZ, win-1v1 mo si Albert, tas si Albert kailangan niya mag-back. Nanalo na talaga kayo sa laban. Pinigil siya ng mga kampi niya. Hinawakan yung cellphone. Magpaka-highlights yan! Albert, go back home as Echo yet again with a Carl TZ Lord secure and a great play by Echo. Sila ang lumamang sa laban. Again, nabanggit natin kanina, yung round 2 factor ni Yawi, sabi niya, sige, bigay nyo sa akin lahat. And hindi na naman nakatingin yung RRQ sa Lord. Ginamit nila lahat kay Yawi. Sabi ni Cartesi, akin ng Lord na to. And eto na naman, nahuli niya. Si Clay, Predator Strike taken out. The Eve, Immortality has been fought on Cartesi. Pero look at Benny Cutie. Tore lang ang kalabang ko. Yung Tore, triple kill to dito para sa labo-labo. Pero Echo says, sa amin yung base. Habang lumalaban yung RRQ, ano ginagawa ng Echo? Ilang beses na natin nakita, pinokus lang yung base. Sabi ng Echo, RRQ Hoshi, may I remind you, yung tore nyo ang nakaharang sa Blacklist International. Hindi kayo. RRQ, tingin na sa isa't isa. It's back to the drawing board for the King of Kings of Indonesia as match point na ang Echo into going to the Grand Finals and match point from securing the World Championship for the Philippines. At sumayaw talaga kayo dyan, Manjin. Enjoy the moment. Match point ang Pilipinas. Grabe. Guys, sa mga nanonood sa mga bahay dyan, pati sa mga watch party, nakapakinggan na tayo ngayon. Sabay-sabay tayo. Inhale! Exhale! One more time. Inhale! Exhale! Kalma muna. Gusto ko lang sabihin, early game, hawak ng RRQ lahat ng pwede nilang hawakan. Carl TZ, kanina pa nila kinokontrol. Pero, sobrang lupet nung sequence kanina. Bigla na lang nagpakita si Benny Cutie. A wild Benny Cutie appears. Yun nga ang naging headline doon sa laban na yon. Actually, tayo nga din. Hindi natin nakita si Benny. Oo, kasi- Bigla na lang nakita natin, uy, kill. Uy, double. Sige, double. Uy, triple Uy, kill. triple kill. Uy, si Benny pala. Oo, and napag-usapan natin yun, sabi natin, sa second life si Yawi. Sabi ng RQ, uy, yung Atlas. Tapos, di nila alam, may kumakamot sa likod nila. Parang, ano yung masakit? Ba't parang ano yun? Ano yun? Ah, patay na ako. It was Benny Cutie. At kudos din sa Echo na tinuloy pa nila yung momentum na yun na nung nandun na yung Lord, Yeah. nakabalik na sila lahat, nandun na lahat yung ulti, yung mga skills nila ulit para mag-re-initiate, hindi na sila nagduda sa sarili nila. Sabi ni Yawi, sige, kahit sa ilalim ng Tore, Fatal Links. At dahil sobrang dami na huli doon, lahat ng focus ng RRQ nandun sa laban sa baba, sabi ni Benny, sa akin na lang yung base nyo. Oo. The Echo Classic. Grabe, hinati yung atensyon eh, no? Hinati yung kingdom. Tama nga naman, divide and conquer. Ooh, baka yun nga yung sekreto pag lalabanan nyo yung kingdom ng RRQ. Kasi sa Lord fight kanina namin nila iniintindi. May si Carl TZ nasa Lord, si Yawi nandito. Si Benny Cutie layo na nalakad eh. Tumash pa sa may pader, tapos pumunta sa may bandang likuran. Eh syempre may shadow, naka-shadow yun. Hindi nila masyado kita. Sabi ni Scarlett, sige, babarilin ko yung Atlas. Aray ko, patay na ako. Oh, parang, isipin mo, parang pelikula talaga. Produced by the House of Highlights Production Team. House, studio, team, lahat na. HOHT. Oo, okay na. Ang dami natin sinabi kasi doon eh. But the simplest way to put it is, parang pelikula yung ginawa ng Echo na interesting kasi lamang na yung RRQ. Grabe. At tas yung Echo nakahanap ng mga dalawang moments to turn it around. Hinga talaga tayo. One last time. Inhale, exhale. So habang humihinga kami dito, pakinggan natin si Sona sa kanyang malupitan na analysis. Sona, tulong naman. Hinga lang kayo dyan, tol. Chillax lang tayo dahil kung may kataga na isang one hit na lang, ngayon para sa Echo ay isang one win na lang ang kailangan nila. My name is Sona and welcome to the Analyst Stand. At tignan natin kung paano nga ba nakuha
ng Echo ang match point, ang panalo para makuha ang match point in this best of 5 series. It was an incredible play na may halong macro at micro skills available. This time around, kung titingnan natin yung draft ng Echo, it was way better dahil hindi lang si Benny Cutie yung kailangan nilang pagtuunan ng pansin. I'm talking about RRQ. Kundi si Sanji din that played a huge role in this match. 5, 1, and 9 yung kanyang naging skill. Siya yung naging main source ng mga First Bloods. Siya yung naging main source ng mga objective taking ng RRQ na hindi talaga nila na ma-maximize ng mabuti dahil ang mentality ng Echo sa laban na to ay sige, kunin nyo ang mga objectives, kunin nyo ang lahat ng mga turtles na available dahil kung mawawala naman kayo ng buhay, kung mawawala naman kayo ng pwesto sa Land of Dawn, it wouldn't really matter as much because yung shutdown gold and yung availability ng mga energy shields ay ang habol ng Echo at this point. This time around, bans are targeted towards heroes na na-encounter na nila kanina. Binan ng Echo ang Degi, tinanggal ng Echo ang Karina, especially in the second phase of the draft. Most especially ngayon na tinitignan natin yung sandbag, Carl TZ is really absorbing that role of him being the focal point of attention. Kaya siya binibigyan ng mga Barats heroes. Pero since na-ban yung Barats in this specific game, ay binigyan siya ng Akai. Isang durable hero na naman that would take all of RRQ's attention and would allow the Echo or the other damage dealers na nagmumula sa Echo to try and take control, to try and figure out kung saan nga ba tayo magde-dish out ng damage. That gives access para kay Sanford na pumunta doon sa backlines and to utilize that bravest fighter. Not to mention, Benny Cutie, although 50% lang yung kanya naging teamfight participation, there were a lot of moments kasi na hindi naman niya kailangan sumama sa teamfight but instead, go ahead and figure out kung paano nga ba siya makakapag-deal ng backline access towards the rest of the members of RRQ. Because again, it was Yuzong that was winning a lot of games in this specific series. Pero they broke the stigma. Natanggal nila yung streak na kahit meron silang Yuzong, kahit meron silang Eve, napakabilis ng pick ng Lapu-Lapu and Farsa doon naman sa kabila na nagmumula sa kupunan ng Echo because they know that through the heroes that they have ay meron silang access. The Filipino Boy Wonder coming in from Echo, none other than Sanford, 4, 1, and 13. Yung mga crucial na backdoor at backline plays niya sa bandang ilalim or sa bandang likuran just to get to Eve, just to get to the Beatrix ay ang nagmistulang hindrance at sagabal para sa kupunan ng RRQ to just be in a stationary position na hindi na sila magkaroon ng kahit anong pang pagkakataon to get that access. Siya yung main objective na kailangan patumbahin ng RRQ but because of the build-up of items na nakuha niya, taking a look at it, right, you have that Dominance Ice and also an extra Blood Axe and the Hunter Strike for some extra damage and sustainability as we take a look at the heat map. This time, hindi na siya masyadong nagpunta doon sa isang side because there were a lot of struggles na siya yung pinupunteriya ng iba sa mga members ng RRQ. But given this was also an opportunity for Sanford to get access doon sa mga turtle pits. This is already the 5th minute up until the 10th minute ng ating laban. Ang laban na ito ay tungkol na sa mga turtles. And speaking of positioning, there were a lot of times na nakakakuha ng kills ang kupunan ng mga Orca dahil nandoon si Sanford sa bandang likuran and there is nothing that RRQ can do about it kapag nailatag niya na ang bravest fighter. And right on cue, di ba? Nandun na siya sa bandang likuran kaya nakuha ni Sanji yung kill and Carl TZ was at the helm of the turtle. Siya talaga yung binibigyan ng iba sa mga members ng RRQ. Oo, nakuha nila yung turtle pero mas maraming buhay naman ang nakitil ng kupunan ng Echo. Let us take a look at this one as well. Because of the AOE damage na na-display ng kupunan na ito, there was just not a lot of opportunities for the rest of the members of RRQ to bounce back. Now take a look at Benny Cutie as of this moment, right? Benny Cutie was left alone. Hindi alam ng kupunan ng RRQ na nandun pala siya because of the prior conceal play na kinumit nitong si Yawi.
RRQ thought na si Yawi lang pala yung magba-backdoor play pero hindi nila alam that Benny Cutie was just lingering around the corner, naghihintay ng tamang pagkakataon hanggang sa maubos na ang mga skills ng kanilang mga kalaban. And from there, bato lang siya ng bato ng shuriken because there was no other way that RRQ can keep up with the struggle. And because of that, Echo secures match point and one more win away para maging all-Filipino na namang muli ang ating grand final sa M World Championship. This is already pressure para sa kupunan ng RRQ. This is already momentum para sa mga Orca at magiging magilas at magiging exciting kung ano nga ba ang makikita natin for game number 4. Will this be the comeback para sa kupunan ng RRQ or will this be the dawn of a new beginning para sa kupunan ng mga Orca? Let us throw over to our casters. Renmar Midnight, take this now. Sana lang makuha na natin yung hinahanap natin na PH versus PH Grand Finals. Parang nagdo-Doctor Strange mo na. Inisip mo ba yung mga posibilidad dito? Oh, nakita ko na yung possibility. Out of 14,602 situations. Oh, Actually, isa lang yung mag-grand final si RQ. Lahat kay Echo. nako po. Ang dami mo naman nakita doon na Oo. posibilidad. Pero, again, isa lang. But, relax lang tayo. Because this is still RQ Hoshi we're talking about na na-realize ko na meron akong gusto sabihin. Pero parang inararamdaman ako na dapat meron tayong makita. Meron Ay, tayong oo. marinig. So, Kailangan natin magkikait ng mga kasama. Oo, kailangan natin ng kasama dito. Avengers! Watch party! Tara na. Hello, Philippines! Magandang gabi! This is your very own Odin at nandito tayo ngayon sa second day ng Grand MLBB M4 Watch Fest dito pa rin sa Market. Kasama natin ngayon ang MPL talents na sina Rockhart, Burrito at Brigada, maging ang iniidolo nating MLBB KOL na si Okata para makisaya sa ating show match. Meron din tayong MLBB Watch Fest sa universities, cafes, and sports bars mula sa Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao. Tara na dito sa Market at sama-sama nating i-cheer ang ating representative for today, Echo Philippines. I-claim na natin ito hanggang Grand Finals. Echo loud, Echo proud. Dahil Pinas lang, malakas. This is your very own Odin. Balik sa inyo, casters. Maraming salamat, Odin. And see, kung pumunta kayo dun sa watch party sa Market, siguro yung mga nanonood ngayon, meron doon, nakita nila yung sarili nila sa video. Oo. Tapos sinasabi nila, uy, ako yun ah. Oh, that's me. That's me. That's me. And yun, again, maraming salamat sa inyong lahat na nanonood sa mga watch party sa buong Pilipinas. Yeah. Na nakasubaybay kayo sa amin dito sa ating M4 MLBB World Championship. But, let's get straight back to the business. We gotta talk about Sanford and Albert. Napuri na natin dito si Sanford. Grabe. Pero, we just gotta say, nag-God mode si Albert dun sa last game. Oo, parang lahat na ng mechanical skills niya nilabas niya dun sa game number 3. Pero ang pinakamagandang part ng game na yun is nung hinampas talaga ni Sanford si Clay. Oh, yung pala yung yung tapat doon sa isa sa mga pinakamalupit na jungler sa buong mundo in Albert. Kailangan lang pala hampas galing kay Sanford. Oo, hinampas niya lahat na kailangan hampasin eh. Oo. And yun yung feeling ko sumakit ulo ni Clay doon. Actually, for the most part, parang si Clay yung trip ng Echo. Oo. Inaangat siya ni Yawi, inahampas siya ni Sanford. Pero again, we have to go back to the conversation na yun nga, binabakit mo kanina, Albert really did everything. Pero they missed out on the most important aspect of this game, which is to contest the objectives away from Cartesi. Oh, ang masakit din yun sa damdamin na isa kang sobrang technical na ninja na lumilipad sa mapa, tapos matatalo ka lang sa retry ng isang panda na umiikot sa harap mo. Oo. Sabi ni Carl nung kinuha niya yung Lord, skadoosh! Oo, naskadoosh talaga ang RRQ Hoshi. At yung ginagawa ng RRQ for most of the game, which is pressure Carl TZ, nung naka-build na talaga ng mga items si Carl, naramdaman na nila, ba't parang hindi na to nahuhuli masyado? Hindi na to namamatay masyado. Ang kunat na. Parang hindi makatotohanan yung kurot ni Akaya. Oo, kumunat si Carl TZ at yun, na-secure yung mga objectives. But, will Echo secure the victory?
Not just for themselves, pero para sa ating dito sa Pilipinas. RRQ naman ang nasa blue side. Wala nang Eve. Wala nang Eve si Clay. So most likely, makikita na natin yung Lunox this time around. For the entirety of the series, di natin nakita si Fredrin. So, breath of fresh air dahil puro Fredrin. Yung plague ng Fredrin, yung M4. Pero interesting din kasi nakikita natin yung dynamics between Carl Tizzy and Albert na lumalabas yung mga ibang heroes na pinipili nila. Actually, yung Benedetta, pwede rin i-contest dito, no? And wala na yung carry. So, the question is, kukunin ba ng RQ yung glue? Kasi it really is something na talagang hinahanap nila. Of course, first pick, yes, kinuha nila. So, Echo, they might just consider taking the Cho right now dahil hindi nakaban. Farsa Cho. Cho Farsa, a very tried and tested combination para kay Yawi at kay Sanji na grabe talaga mag-alley-oop si Yawi para sa burst ni Sanji. Wait, sorry, nakalimutan natin ng RQ yung Yuzong. Ay, oo nga, bukas pa yung Yuzong dito. Nakita natin niya, yung glue na pumapatong sa Yuzong. Nagiging Aladdin yan. Oo. So, A whole new world. naging magic carpet yung dragon. Ginagawang carpet si Yuzong. Pero, interestingly enough, unang beses nakita yung interaction na yun in a long time was here in the M4 MLBB World Championship. Yeah. Na yung glue nakasanib sa isang kalabang na Yuzong. Ay, sabi nila, Hindi kinuha. sabi ni Sanford, di, Pilipinas represent tayo. Lapu-Lapu, the bravest fighter. Oo. Ipin mo kung nanalo dito yung Echo tapos gamit yung lapu-lapu. Oo. Feeling ko magpapakita si Carl para diba? totoong Pilipino no? Oo. Yan, diba? Ibon may laging lumipad. Si Parsa, Lahat na. lahat na. Sino pa ba mga Filipino nila na pwedeng gamitin? Yung pwede sila yung Johnson, yung Jeep. Ay, Yung Jeep skin. Jeep skin. Rome. Ay, Johnson Kadita. Hindi kasi Hindi, Farsa may Farsa na eh. Hindi, Farsa Gold. Johnson Kadita. Tapos, Yisun Shin. Joke lang. Yun yung mga konseptong Masyado ng exotic. next level na yun, pre. Yun yung galaxy brain na, hindi na sa galaxy natin, sa ibang galaxy na yung thought process na yun. Pero, I kind of want to see that too. But RRQ, they mean business. Okay. Ito yung isa sa mga Ay, ayan signature ni Vin, yung Franco. Ayan na. Nako, Atlas. Atlas na to. Atlas. The classic battle. Kung meron tayong dating Esme Uranus nung MSC 2022 era, laging Atlas o Franco pinapag-agawan ng mga teams. Dalawa lang yan, Atlas o Claude. Pwede rin yung Claude. Claude, mahirap ulihin yung Claude. Yung nagki-killing spree siya. Ay, predicted! Grabe talaga, hindi ko na idududa yung 14 million na nakita mo midnight. 602. Binanay Brody, okay. Beatrix na lang ang natitira at Lunox. Most likely, Lunox Lunox. i-consider tanggalin ng Echo dito kasi medyo demonyo yung Lunox lalo pag nasa kamay ng RQ Hoshi. Although hindi si Clay yung gagamit this time around. It's going to the hands of Skyler. Tinanggal yung Atlas. Alam na ng RRQ Hoshi na, we know it. Actually, alam yun ng RRQ Hoshi kasi nung kinalaban nila yung RSG Philippines ng MSC 2022, yun yung lagi nangyayari. Franco kay Vin, tas kay Atlas sa Light kabila. yung Atlas. Tsaka sabi ni Arcadia, ganito kami sa Pilipinas. Okay? Pag nag-Franco ka, Atlas kami. So tanggalin natin. So tinanggal nga ng Echo yung Beatrix, Lunox ay pwede lumabas. Although, either that or pwedeng umibas sila ng ruta. Actually, gusto ko nga makita yung Popol and Coupe. Inisip ata rin dito ng RRQ naman is, baban ba natin yung Cho ni Yawi or yung Lolita ni Yawi? Lolita, no? Tinanggal yung Barat. Lolita So, nasa kamay na ng Echo. Hindi, kahit mamaya na. Lolita o Cho. Pwede na mamaya yung Roamer kasi may Roamer na sa kabila. Anong hero kaya ni Carlito? Benedetta, pwede. Pangtanggal lang nung Cult Altar kasi yung Electro Final Blow talaga medyo demonyo kapag mali ka ng latag ng Cult Altar mo. Kailangan para sa akin, kailangan ng mas makunat na jungle dito. Pwede rin Akay nga ulit. Akay ulit. Kasi yung problema yung glue Yun nga lang. Kailangan nila yung medyo mobile para medyo walang silbi yung glue sa RQ Hoshi. Pero actually, pwede mo na kunin yung Lolita. Ay! Kinuha yung Cho. Best of the best! Okay. Baka mag-Cho jungle ulit dito ang Echo. Si Carl, pwede, no? Pwede. Pero viable ba? Ano magiging mga rumor dito? Nakita ko ito. Sabi ni Yawi, Gi, pick natin Cho. TikTokan ko lagi itong Paramis. Ay, oo. Pwede din yun. TikTok 24/7 talaga. Pero kailangan din natin alalanin na merong mga laban dito sa M4 na naglaban ang Franco at Cho, tas nahirapan ang Cho sa Franco. Kasi kinakagat-kagat Okay, kinakagat-kagat. Na wala nang hiya na, okay, sige, may flicker ako, may kagat ako, lalapit ka sa akin, gusto mo kainin? Hindi.
Ayun yung Karina, most likely, Irithel ang ipipick nila. Pero parang mas gusto ko yung Popo din ko. Oo. Kaso sabagay, may Farsa kasi. Oh, may Farsa, tsaka may Claude. Medyo fast-paced tong lineup ng RRQ, ah. O gusto nila, i-sorpresa dito yung Echo. Akay na nga lang Grabe, talaga. pinikagat ni Ang bilis. walang patumpik-tumpik. Alam mo, feeling ko ini-spam yung pick hero. Oo. That's probably the fastest pick na nakita ko dito sa M4. In my history of Oo. casting MLBB games, Hindi yun ang na- Oo. pinakamabilis. Pero hindi na pinag-isipan talaga. Alam na nila, okay, sige. Okay na to. Yung kanina pa naka-over. Oo. Pinipick na lang, excited na manalo. Pero question is, kaya ba nilang labanan yung fast-paced momentum ng Yes. RRQ? Kasi pag tinignan natin yung lineup, actually bantay sarado rito most likely yung Irithel. Palalakihin talaga nila yung game for Skylar. And at the same time, nakita din natin si Albert on the Karina. Na kanina nakakuha na siya ng MVP performance kung saan hindi siya nahuli. Will history repeat itself kung saan mag-MVP dito si Albert at madadali tayo ng isang Karina? Or will Echo say, handa na kami dyan, natuto na kami? Anong history ang mauulit? Yung Karina ba ni Albert o yung Philippines versus Philippines? Ay, oo nga pala. The crucial game in this lower bracket finals. Welcome. This is the M4 MLBB World Championship. It's the Filipino broadcast. At ito na, ang Echo at RRQ. Ihintay sa mid lane yung tank support duo ng Echo, Sanji and Yawi. Definitely looking for a probable play. Pero again, naghihintay lang din naman si Clay. Di siya gumagawa ng mga necessary movements. And si Vin ay naghaharap ng kukulitin dito. Hinaharangan niya actually yung rotation ni Yawi papunta sa may bottom lane. Kasi ilang beses na nangyari to na pupunta si Yawi lagi sa gold lane. And nagkita sila. Oh, ito naman, Sanji, Sanford. The Sansan duo gusto Oh, nila nakasprint. i-pressure. R7. Uy! Sprint on the glue. Ay, grabe si Sanford doon nilalabanan niya. Sige, either way, masastan naman ako. Labanan na Grabe! natin! Uy! Hindi ata in-expect ni R7 na mag-flicker din si Sanji doon. So that's Sansan duo 1, R7 0. Grabe! Si Sanji, men! Pumampik! Sabi niya, babalik ako i-flicker. Si Sanford, tinayaw niya talaga yung sabi niya, promise, babalik to. Kanina ba niya kinukuha yung first kill niya eh? Pump fake from the mid lane mage. Actually, hindi lang pump fake, lahat na eh. Nag-pump fake, nag-euro step kasi nag-flicker. Lahat na nagawa ni Sanji doon. Pero ito naman yung RRQ, yung gastay nila sa bottom lane. Tignan mo. Oh! Sidestep by Benny Cutie. Doon dapat mag-ingat si Benny Cutie. Nire-respeto ng RRQ yung potential ng Claude dito na pahirapan ang buhay nila. And this isn't the Benny Cutie killing spree Claude. Oo. Nag-average siya. Sabi niya, kailangan ko na mana this time around. Pero men, di pa rin ako makamove on sa ginagawa ng Sansan kay R7. Ito yung hindi nila binibigyan ng respeto. Oo. Hindi, pwede mo rin isipin na baka respeto rin yun. Ah, pwede. Kasi sabi nila, masyado kang malakas kanina. Oo. Kailangan humina ka ngayong game. Oh, so ikaw yung maging focus namin. Oo, Ito respeto. Respeto talaga. Oh, magaling yung dalawang bata natin talaga. Oh, ayan na, hinahampas na naman. Grabe. Ni Sanford si Albert dito, naparetre yung Karina. And pinatay yun pa, naman! 1v1! Sanji, off camera, just beat R7 in a 1v1. Yun na ata ang pinakamalaking disrespect na nakita natin. Walang respeto. Pinatay ni Sanji yung XP laner ng RRQ Hoshi. Hindi na nga siya nakasama sa Turtle Contest. Pinatay pa siya ng Sansan. Grabe, may 7 lives ba dito si R7? Nabawasan na ng 2 kaagad eh. 5 na lang. Wala pang 3 minutes into the game. Oh my. And this is just the Echo Sansan duo telling R7 na nag-glue ka. Sige, papahirapan namin yung buhay mo. Oh my goodness, di pa tapos look at Sanford. Grabe! Muntik pa niya, hindi niya plinigan. Sabi niya, sige, bibigyan ka sa respeto. Pero sa may bottom lane, nakuha naman ni Albert yung kill. Kay Cartiz rito, Yawi, nahook siya dito, pero meron siyang Shunpo. Pero na strike, flicker forward! Oh my goodness, hindi lang tumama yung isa. And almost taking out Skylar. Flicker si Yawi, take the kick! Oh my goodness, Benny Goody goes out! And okay lang, wala ning container nyo na touch pa ni Yawi. Pero natin itong hila mula kay Clay. And that is the show. Falling down, pero Echo showing a masterclass of mechanical prowess over RRQ Hoshi. The signature Yawi show at handang-handa si Benny Cutie dun isalo yung catch. Balikan nyo yung photo ni Dwayne Wade at saka ni LeBron James. Tapos ilagay nyo dun yung mukha ni Yawi at saka ni Benny Ito Cutie. na naman sila. And here we go again, Round Echo. 2. Ay, sabi ni Albert, teka. May kasamang Sansan. Nakakatakot yung nakita niya. Sansan, tapos Carl TZ. Oh, pero ito na yung R7 at saka si Clay.
RRQ, sinabi nila, okay, kailangan talaga natin tulungan dito si Albert. Nilalayo talaga niya. Sabi niya, baka i-fair airstrike eh. Highlight player rin. Napapurify si Clay dito. Pero soft commitment lang para kay Yawi dahil hindi naman siya nag-flicker. And si Sanford again, sinusuntok ng matindi. Si R7, sinusuntok, binabatukan. Wala kang i-heal dito. Tinatayuan ni Sanford. Kasi every time lalapit si R7, may suntok na kapalit. I am speechless. Sanford, the growth, the maturity of the young man. What he's doing to R7, pero dito sa Turtle, Echo at RRQ. Feather strike. Feather airstrike, committed na. Oh, hook. Si Vin naghaharap ng hook dito pero di siya makapasok kasi alam niya mapupok sila. Na Feather strike. Yawi! With the play! Heavy spin ginamit ni Cartesi pero Albert was still able to secure the Turtle. Napakaganda play noon mula kay Yoshi. Pero napatay na si Albert. Look at Sanford on the front line. Kinagat ni Vin dito pero isa-sacrifice sa sarili niya para hindi makapollow up ang RQ. Pero R7 making a play of his own. This is very, very nice for the Indonesian team. Very cute naman ang next. Mahata pa siya ni Clay pero hindi. Nakapag-BMA out siya. And R7, he will try to pursue pero hindi na niya maaabot si Claude. RQ Hoshi makes a counter play against Echo. Smart counterplay. Ay, nahook pa dito Uy, si Cartesi. grabe naman. Cartesi will be able to get away. Namahatak siya pero dito si Sanji. Hindi mahuhuli doon si Vin. Burn damages. Mahuhuli nga ni Sanji si Vin. Grabe. Ibang klase ang mechanical level na pinapakita ng RRQ at Echo. Pero may I just say, si Sanji currently ay now 3-0-2. Ang konyo ko doon. 3-0-2. Ang Barca. Wala na ako sasabihin sana, Midnight. Ikaw na mismo nagsabi. Sinunog ko yung sarili ko. Sinunog mo na sarili Pero mo. si Vin din nasunog eh. Oo. Na mystery, ay na magic worship siya eh. The Magic Worship emblem coming in big for for Echo. And ito yung mga panahon na ayaw mo makita. Isang farsa na ang ganda ng early game na 5 minutes with the 3 kills. Looking at the gold difference, malapit lang naman yung gold but that's a farsa kontra sa Faramis. Tsaka delikado na to, Renmar. Oh, Yawi, flicker in, pero nakalabas si Skyler actually dito. Hindi niya naabot yung tamang angulo ng kickback, pero may backup naman mula kay Echo Cartesi with a heavy spin. Ginamit na yung cloud outer, pero nasa range! Puro feather strike, ninupunta si Sanji! Halika rito, sinama pa si Vin! And si Clay naman yung susunod, tinatak ni Cartesi. Kunin mo na kapatid yung kill para kay Sanji, lahat ng to. And Cartesi makes a wonderful play for Echo. The Echo House of Highlights at in there, the House of Wonder Walang Kids. inabutan. Tas sabi ni Albert ay wala na pala. Wala ko inabutan, guys. Hindi nabutan ni Oh, Albert. ayan, oh, Ay, inabot na. nakabutan pa. Nasipa sa mukha dito si Albert. Hinapas ang Spider. dalawa. Yawi Sanford. Hinampas. Hinapas ulit. Albert, makakatakas ba dito? Mukhang makakatakas naman. Pero that is a free tower in the bottom lane para sa Echo. Cartesi. That is Turtle. Grabe, inikutan siya ng RRQ dito. Inapat ng RRQ ang jungler ng Echo. Aabutan ni Albert dito yung turtle para sa retribution finish. That is a wonderful wonderful counterplay for RRQ. This time around, nakapag-objective Ben with the flicker in and kinagat niya rito si Benny Cutie. Very nice sequence for RRQ. Okay, so ngayon, binabalanse ng RRQ yung mga ginawa ng Echo. Echo nakapush dun sa bot lane pero naging malaking sakripisyo yun kasi nawala yung turtle, nawala yung jungler, at nawala din yung gold laner. Napitas na si Benny Cutie. But with the 4 assists early on in the game, well, hindi naman ganun kalala yung nangyari na nahuli si Benny. Naging mas even lang yung laro ngayon. Kita ni Vin sa Sanji rito, although pwede siyang kumasa ng feathered airstrike. Pero alam nila na may dalawang hero nagpapatinig Si sa R7. Echo. Nandito sa R7, hindi niya maaabutan si Farza. But they were able to take out the first tower on the top lane objectives. Ang hanap ng RRQ. Okay, golden staff right now on to Benny Cutie. So that's 2 core items na nabuo na ng gold laner ng Echo. RRQ controlling pagkatapos ng lahat na nangyari doon sa bottom lane. May nahuli! Kinagat, pero Yawi with the flicker in. Nakalabas pa si Cartesi, feathered strike. Onto the Promise, and Benny Cutie with a blazing to it. Onto Skyler, the sprint has been used. Makakatakbo yung Irreal dito, pero si Sanford nasa may bandang unahan. Yawi tinalo na ni R7, pero nakalabas pa si Sanford dito. And R7, hinahabol yung lapu-lapu. Sinipa siya ni Yawi palayo. Walang mamamatay, however. And Echo is able to disengage. Okay, so nakita natin yung Farsa talaga ang pinakamalaking problema para sa RRQ. Di pa ganoon kasakit si Benny Cutie, pero dahil
sobrang GCR7 na mag-dive sa backline, naiiwan yung backline ng RRQ, naiiwan si Skylar na walang kasama. Doon dapat mag-ingat yung RRQ, tas yun naman yung pwede i-exploit ng Echo. Yeah. Medyo napaganda lang yung pagkawala ng Ghost Storm mula sa Cold Altar kasi majority of the Blazing Duet timing ay hindi pumasok dito kay Irithel. Pero Yawi, naghahanap siya ng play dito with a conceal. Wala siyang flicker however and he was able to shoot through Altar Lord. Actually, ang harap ng Echo, Yawi, uuwi muna para mag-regenerate pero sa may bandang mid lane, nakikipaglaro si Sanford dito kay Albert. May nakapwesto ang RRQ, R7 again, standing on the front line. Aabot si Yawi dito. In the meantime, RRQ is trying to bait Echo into this Lord. Who will get this Lord? This could determine the winner or the loser of this match. Yawi! Yawi, Sanford again in the front line. Pero strike na sana ni Sanji. Pero inaabot siya ni R7 dito. But Sanford, inabutan niya yung Irithel and Vin. Matitikman niya yung galit na Sanford. And labo double kill. Very cutie with the Blaze. Actually, di ba kasi yung Blaze do it? R7. Nakapatong dito kay Carl. Carl Tizzy, he was able to get the main objective and triple kill para kay Sanford and Yawi. Humahabol pa siya rito, hindi pa sila tapos. Gusto pa niya kunin si Karina. Oh my goodness! Sanford, sabi niya nasan yung isa? Sanford! Focus na focus, the signature Sanford focus! Maniac para sa bata na to! What a play from the XP laner! 4 kills! My goodness! Again, Renmar, sinabi mo kanina, every single time na si R7 susubukang pigilan yung Echo sa may backline, Sanford jumps in on the front line. And again, si Skylar, yung main target niya, hindi niya pinapalayo talaga. Hindi makares back ang RRQ sa mga ginagawa ni R7. If Sanford is playing out of his mind pagkatapos na nangyari kay R7 sa early game, R7 is playing out of his mind. But because of the damage and the control na nilalabas ng isang lapu-lapu, hindi makasabay ang RRQ sa glue nila. Si Carl Tizzy, 200 HP nakakuha pa ng Lord. And Yawi, nahuli nila si Vin dito. And that is Echo taking down the roamer of RRQ Hoshi. Na-clear nila yung Lord however, pero walang roamer. Ang RRQ Echo will push for more. They will take the mid lane tower and wala na. Kalbo na ang base, ay kalbo na yung labas ng lane ng RRQ. It's just the base. Yawi trying to look for more targets here. Sanji, wala siyang better airstrike, pero kumakasa ang Echo. Naghahanap sila ng potential pick-off. Ready ang Blazing Duet ni Benny Cutie. Steady pa rin ang Echo dito. Kahit sobrang laki na ng lamang nila kontra sa RRQ Hoshi. Naghihintay pa rin sila sa mga oportunidad na makuha yung mga objectives, minion waves. Kunin muna yung resources sa mapa. Sanji, 5-0 and 5. Sanford, 4-1 and 3 with a maniac to his belt. The San duo, the young duo of Echo. Oh, Echo? Baka may mahanap sila Nakapwesto sila dito We're mere team fights away from a possible PHPH Grand Finals. Sa mga nanonood dyan, sa mga bahay nyo, sa mga watch party, ibigay nyo ang lakas nyo sa Echo RRQ. They will try their best to look for potential openings, pero as of right now, Echo has full control. Pinas lang malakas or game number 5? Force the situation or will it be going back home to the Philippines? The World Championship. All over the world, nakatutok ang mga tao in the Grand Indoor Senayan Stadium in beautiful Jakarta, Indonesia. From Jakarta to North America, to South America, all the way here to Metro Manila and the entirety of the Philippines. Hinihintay na lang ang mga moments. Hinihintay na lang ang mga eksena. A major Lord fight. A major Lord fight. This is a crucial Lord fight for both teams, especially RRQ. This is a fight for their lives. And Echo, sinimulan na nila, pinilabas na nila yung Lord. And si Vin, nakapwesto rito sa may bandang kalaman. Pero nakamoy nila! Silipan nila si Skylar! Down! Echo! They're looking to finish it! 1-3 fight away! Nakahuli nila si Vin sa may bandang harapan. Pero kinasana yung Penetration Strike from the Farsa! And that's 2 heroes down on the side of RRQ. And Echo, they will claim the Lord. 2 down! 2 down for RRQ! Nakuha ng Echo yung Lord!
at palapit na ang PH versus PH Grand Finals. Godlike positioning by Yawi, godlike response galing kay Echo. Pagkasipa kay Skylar, nandun kagad si Cartesi. Man, fast break na naman. Sabi nila, technique namin yan eh. Kaya lapasin ko lang yun, pero bibitawan ko yan. Magaling kami mag-basketball dito sa Pilipinas. Fast break, crossover, ankle breaker. At mukhang masisira na nga ng Echo ang pangarap ng RRQ Hoshi. 5,000 gold lead. 14 minutes in. Kumakatok na sila sa pintuan ng RRQ. One team fight is all they need. Skylar pulahan din naman ng feathered airstrike. He will be able to regenerate, pero sa may top lane, Cartesi, minamantsagan niya. Si R7 dito, minamatahan niya yung XP-laner ng RRQ. Pero the Lord will be claimed by RRQ Hoshi. Echo though, they're not finished. They're looking to play this one out. Yawi catches a hero again on the side of RRQ. That's been flicker out, pero pumasok si Sanford. Bravest fighter. Kinasa na yung ultimate ng Echo dito, pero wala pa sila nahanap na kill. But Sanford takes out Vin. Vin down, R7. Susubukan niya dito, nasa lipa dito si Sanji, pero si Benny Cutie kinalbo na yung base dito ng Echo. As Echo with a 7K gold lead. Vin na lang ang naiwan. Echo, Vin ang nahuli. Sanford still going at it. Echo, they want this here. They want this now. Gusto na nila panalo para sa Pilipinas. Wala minion waves dito ang Echo. They need to wait for more, pero sabi ni Yawi, hindi! Sisipahin ko si Albert! Nawala nila si Karina dito, pero damage, it's not enough. Pero Blaze do it. Kumasa rito kay Clay. Wala ng HP ang RRQ, pero makakapag-clear pa sila ng minion waves. Cartesi on the front line, getting the catch onto Skylar! Skylar and down! Echo. Oh my goodness, Sanford is down. Next minion wave ang hinahanap dito ng Echo. Farsa is low, however, and Sanji, they need to regroup, they need to back off. Kailangan nila mag-regenerate. But man, it's so damn close for Echo. Isang base na lang ang nakaharang against Blacklist International. Kung may pusong Pinoy, may pusong Indonesia. RRQ Hoshi, let's be honest, just pulled off one of the greatest defenses I've seen. Cartesi nakangiti, Echo ramdam na nila. But RRQ Hoshi, ayaw talaga nila bumitaw. Pinapakita nila yung puso nila, yung gusto nilang mangyari na sila pumunta sa Grand Finals. But Echo, masyadong malaki na yung lamang nila. Oh my, the goal of the Filipino representatives is definitely echoing across the world right now. Pero what stands in their way is the defense, the capability of the kingdom to mount a successful defense against the Orcas. Ubusan na ng boses to, Renmar. Ubusan na ng bias. Isang base na lang ang nakaharang sa PHPH sa MPLS 10.5. Kumakapit pa rin ang kingdom. Pero kitang-kita mo talaga sa body language ng dalawang teams. Yung Echo, ang gaan. Ang gaan. Ramdam na ramdam nila, pero andun pa rin yung disiplina. Yung RRQ Hoshi, parang inisip pa talaga nila. What else can we do? How else can we defend? Kumakapit ang mga Indonesian sa kanilang mga garter. Habang ang Echo naman ay nakataas na ang mga kamay 38 seconds before the next Lord spawns. Although hindi pa naman evolve, pero pwede maghintay ang dalawang team na to. Cartesi, ayan na yung confidence. Reminding us of the Bren campaign. Andyan ang mga recall, mga TPs. Pero RRQ Hoshi, still, they are in this game. They're very much alive. It is all gonna come down to one single team fight. If RRQ Hoshi pulls off a comeback, pwede mo na sabihin yun, isa yun sa mga pinaka malupitang comeback sa buong history ng MLBB. Yeah. As Echo in the lead, in control, Skylar 0, 5, and 6. Hard focused. Si Yawi, men, ito na naman. Ito na naman yung mga technique ng mga Pinoy. Hindi alam ng RRQ, may sarili silang fast break. However, nakita nila Sanji. Freeze! Naka-freeze! Nag-grow sa player, pero mahuhuli pa na Sanji dito. Pero wala sa pwesto ang RRQ. Blazing to it, kinasara! Di very cute, wala na si Vin Yawi. Umaamba rito ng flicker play. Asan yung mahuhuli nila? Pwede, relax muna. Cartesi on the front line. Heavy spin ginamit na papunta kay R7. Pero si Albert naghahanap ng potential re-engage coming out from RRQ. Pero nakalabas na ang dalawang team na to. Dalawa na yung nawala, pero walang roamer ang RRQ. Very cutie, uuwi na muna dahil alam niya, delikado siya sa pwesto. Pero remember, may flicker play si Yawi. Napagamit na ng flicker si Bendito. And aabot pa ang Echo. Blazing Duet is gonna be ready anytime soon. Benny Cutie walking towards the mid lane. Nakaharang si Client si R7.
sa campaign ng Echo. Albert, sabi niya, hero na muna tayo. Sanford again, jumping on the backline. Ni-reset ang Lord. Reset na yung Lord kasi alam ng RQ Hoshi may chance. Clay! Si Clay mahampas! Nahampas ni Sanford! And that is 5v4! Lamang ang Echo! Lamang ang Echo! Heroes na lang ang gusto ng Echo dito. Mamaya na si Lord. Gusto namin labanan yung RRQ. Isa na lang. Lord will be started by Carteasy. Wala si Albert dito. Nakatingin si Ayawi sa may banda ko lahat. That's our 7 that they will take out. Nakapag-split. Pero the better their strike will take him down. Hinampas si Albert sa mukha! Makukubuhan siya ng Echo dito pero may nakapagkatay dito ginagamit si Clay. Nagpe-free na si Skylar. Blazing to one coming from Penny Cutie pero yung mga miyembro ng Echo makapit pa rin. Sanji and Penny Cutie still alive. The damage dealer for Echo still alive. RRQ Hoshi holding on. Albert, Gusto nila Albert, makatakas. si Albert. Albert to the backline. Sanji na habol. Clay, Skylar, and Vin are running for One the more. hills dahil yung One more. base ng RRQ. Base na lang! Hindi makauwi si Albert. Hinahabol siya nung ibon. Pero That's ito it. na! Echo! Echo! Echo are holding on. Can they end it here? Penny Cutie! Oh. Ang bagyo! Ends it! MPL Season 10.5! They did it! Bayang Magilo! Tinupad ng mga anak ng perlas ng silakanan ang pangako na mananatili ang kampyonato ng mundo sa ating bayan na pagkatapos ng lahat, masisigaw natin na walang pagdududa, Pinas lang malakas! Pagkatatandaan nyo! Ngayong taon muli, atin ang corona! Hindi aalis ng Pinas ang kampyonato ng mundo! Sa atin pa rin! Kita-kita nyo ang ating panel area. Kita-kita mo si Sona. At kung saan man kayo nanonood, please give a round of applause to RRQ Hoshi. Such a good fight. Such a good fight for the King of Kings and the remaining representative of Indonesia, RRQ Hoshi. Maraming salamat, terima kasih, for the amazing run you pulled off dito sa M4. Pero para sa Blacklist International and sa Echo, maraming salamat din sa inyong dalawa na Pilipinas pa rin lang malakas. Oh my. Oh my. Tapos na yung... man. Tapos na yung clash kanina, pero sabi ni Sanford, alam ko, isa na lang. Naabutan niya na naman si Clay, hinampas niya na naman sa ulo. And that started the campaign of Echo to start marching towards that grand finals. And they have made the kingdom fall as they secure the last slot against the defending and reigning champions of MLBB Blacklist International. Maraming salamat, Echo. Maraming salamat, Echo. We get the PH versus PH Grand Finals. And we get to keep the World Championship. Again, kung saan man kayo nanonood. From all the watch parties across the world. In I Want TFC. In all of the official social media channels of Mobile Legends Bang Bang. Alam natin, ang Pilipino na sa buong mundo yan. At pwede natin muli sabihin, Pilipinas ang kampyonato ng World Champion ng MLBB ng M4. Kahit anong mangyari, kahit anong resulta, at kahit ano pa ang maging takbo ng laban nila, Pilipinas pa rin ang kampyon ng M-Series. Ikatlong taon mula noong M2, M3 at ngayon M4. Nasa bansa natin ang corona. Walang end of an era. Pilipinas pa rin malakas. Kung saan man kayo nanonood, sigaw kayo, Pinas lang malakas. Maraming salamat, Blacklist International at Echo, for securing that victory for the country. Oh, man! Inayos ko lang to. There we go, Echo. Thank you. Thank you, Echo. Thank you, Blacklist. Oh my goodness. Oh, man. An amazing series again. World-class Mobile Legends Bang Bang action from players all over the world. From North America, South America, even from MENA, from LATAM,
from the other countries here in Southeast Asia, East Asia, West Asia as well. Pinakita talaga ng buong mundo gaano lumalaki ang Mobile Legends Bang Bang. The development of all the teams. Yes, naging PH versus PH muli. But it was an amazing showcase from players and teams all over the world. It has been an honor, isang karangalan na masasabi ko ulit, Pilipinas, ang world champion ng MLVV. Ako po si Renmar, ito po si Midnight. Maraming salamat po sa inyong lahat, pero hindi pa tapos ang gabi natin kasi meron pa tayong analyst segment with Sona. Sona, let's go! Wait lang pre ah. Nahabol ko pa yung hininga ko kanina eh, pero grabe, I know everyone felt that when I say that when you are Echo Loud, you're absolutely Echo Proud. Just take a look at how the Filipinos gathered the victory in this one. And this is a very long fight kumpara doon sa mga nakaraang laban na nasaksihan natin in this series. But the main stars na kanina pa pinaulit-ulit ng ating mga casters, it's the San-San duo. Kung tutuusin, sila dapat yung may kaba. Sila dapat yung mga manlalaro na since bagong salta sila dito mismo ay parang hindi nila pinakita yon. With the team fight participation, you're taking a look at Sanji, you know, Sanford, Benny Cutie, and Carl TZ all having that 65%. And there was so much damage in store for the rest of the members of Echo na umabot sa point na hindi na talaga kinaya ng RRQ. Major props pa rin para kay Clay for giving out as much healing and as much sustainability as he could. Because as of this moment, kung tutuusin, sila yung lamang sa durability. They have the glue. They have the Franco. Pero ang disadvantage na mayroon dito para sa kumpunan ng RRQ is that Skylar wasn't able to scale. And this was the main story of this game kasi napipigilan talaga siya ni Sanford with those crucial kills na nakikuha niya from the back lines. In fact, nakakuha pa nga si Sanford ng isang malaking maniac kill towards the 4 other members coming in from the Kingdom. And the Kingdom from that moment was slowly crumbling down. And pinunish pa sila ni Sanji using that feathered airstrike na talagang wala ring makaabot sa kanya doon sa back line. So this was a good communication and synergy na napansin natin not only from the San-San duo but also given by Yawi. Yawi, this is the reason why you don't give him the show, but you also have to give commendations to the M2 Finals MVP. Magbabalik sa Finals, Carl TZ, 3-2-10, 621 goal per minute and a kill participation of 65%. Nakita natin siya nung Game 1, serving as the body bag para siyang pagbuhusan ng skills ng iba sa mga members. But this time, siya ang nagsilbing source ng setup. Siya ang nagsilbing way para sa iba sa mga members ng Echo to just dish out a lot of damage and be comfortable sa kung ano man ang kailangan nilang gawin. This is Echo at their best performance so far, going up against the best of Indonesia. Taking a look at the heat map right now, talagang nagkalat lang siya dun sa jungle. There were minimal times, especially in the first 5 minutes of the game, na hindi natin siya masyadong nakita na pumuwersa ng mga ganks because it is something na hindi niya na kinailangan gawin because it was the supporting cast, it was the others who were doing the job for him. So yung main focus niya was to secure a lot of objectives, and given na ang hawak niya is Akai, a hero that is very well in terms of executing yung mga ganitong klase ng plays, in terms of giving the misposition na kailangan ng iba sa mga members ng Echo para sa RRQ, they did it in stellar fashion. Let's take a look at the highlights right now. After makuha ng RRQ yung very first turtle, I believe that was the main objective na nakukuha nila. But unfortunately for them, Echo had other plans in mind. They were playing super aggressive in the very first few minutes of our matchup. There were also some overextensions na kanilang ginawa. Pero as of this moment, it really didn't matter because of the guy that you're taking a look at the screens right now, Sanford, landing the double kill na kinailangan for the other members to just dish out, and with that retribution skill, kahit nagkaroon pa ng split-split dito si R7, it really didn't matter because of the durability na dala ni Carl TC as
of this moment, serving as the main setup hero na nagbumula sa koponan ng Echo. There were not a lot of positions that RRQ can go. In fact, nahuhuli pa nga sila doon sa mga sitwasyon na ayaw talaga nila. Hinihiwalay ng Echo yung laban. Starting off with Carteezy and then Sanford doon sa backlines. There were some moments na nakakabawi ka ng kahit papaano yung RRQ because of the setups na meron sila using that Franco. But in fact, it was just not enough as Echo secures the second and final grand final spot, and this will be an all-Filipino derby once again. Echo being the challengers to try and dethrone the defending champions Blacklist International with the momentum that they have right now. I'm pretty sure that this is going to be an intense series, and man, what an incredible series it has been, and ibang klase yung ipinakita sa atin ng dalawang kupunan. What a wonderful venue it was para ma-enjoy ng ating MPL fans. And of course, to the Indonesian teams that battled today, Onyx Esports and RRQ Hoshi, I do believe that they've made everybody proud. But our victors, ladies and gentlemen, please welcome Clara, Mara, and Echo. The enemy in best of 7 tomorrow. That's right, you guys did show you're making Philippines proud because once again, it's Philippines versus Philippines in the grand finals. Pinas lang malakas. Pinas lang malakas, but first, kailangan ko itong tanungin. Siyempre, kailangan ko malaman other than masaya. Ano ang pakiramdam nyo ngayon? What else do you feel? Sanji, rookie year, grand finalist in the world stage. Anong tumatakbo sa isip mo? Anong pakiramdam mo ngayon? What's going through your mind? What are you feeling? Sobrang excited para bukas. Para gustong-gusto kasi namin bawian yung Blacklist. They're so excited because they really want to make a comeback with Blacklist. I want to know all your thoughts. I want to know all your thoughts, Sanford. Excited. Bakal ketemu. Yung unang reaction mo, your first reaction. Speechless po kasi ngayon ko lang po naramdaman tong gantong feeling kasi first time ko lang din po sa world stage. So parang wala po akong masabi. He's speechless because this is the only time he got to experience this and feel this. It's his first time in the world stage, so he can't express himself right now. Yes, but Carl, once again, grand finals. Wow. Masaya rin po. He's also happy. Okay, anong nakasalalay dito para sa'yo? What does this mean for you? Gaano ka-importante to na nasa grand finals ka ulit? Gusto ko lang po patnayan sa mga nag-doubt sa amin na kaya rin namin sumabay. Kasi since S9, pagkalipat ko ng Echo, lagi kami tinatawag na first round exit. Kaya, saan kayo ngayon? He also wants to prove himself because ever since season 9, when he went to Echo, they always say, first round exit. So now he's able to prove himself and he's going to the grand finals. and they make really great job with two teams. Indonesia got beaten down by Echo Esports. And I want to ask, is there something, a message for Indonesian team or you have something to say to Indonesian team? Yawi. Hoping po kami na makalaban pa sila ng madaming best of feature kasi sobrang lakas po nila tsaka ang sarap po nila kalaban. They're looking forward to facing them more in the future because it's really great to face them and they're really, really strong. So they're such a worthy opponent that they're looking forward for the next time. Yes, jadi dari tim Iko sendiri yang ngerasa bahwa tim Indonesia sangat-sangat kuat dan mereka benar-benar kepengen ketemu lagi sama tim Indonesia karena itu benar-benar menyenangkan untuk ketemu tim sekuat tim Indonesia. Be proud of you, Indonesian team. Regardless what happens, you guys are winners. You guys are waving the Philippine flag. Regardless what happens, you guys are millionaires. Woohoo! What are you going to do after this? What are you gonna do? Help my parents. You're gonna help your parents. How about for you? Menolongin keluarga, untuk keluarga. Ganun din po. Treat ka din po yung mga parents ko tsaka yung si Lolo tsaka si Lola. He's gonna help his parents and his grandparents. Anong gagawin niya para sa sarili niyo? Yan mo namin yung time namin sa mga family namin since before Christmas nandito na kami. So, relax muna kami. And shoutout sa mga pamilya ko dyan, sa asawa ko. I love you. They're gonna give their time to their family because since Christmas they've been here. So he's giving a shout out to his wife and he loves her. Yawi!
Bibilin po yung mga nagpapasaya sa akin kahit di kailangan. Wow. He's gonna get things that he wants even if it won't make him happy. He'll just buy it anyway. Semua niya, katanya. Now you're gonna face Blacklist International tomorrow, Philippines versus Philippines. What's going to be different this time around, especially to make sure what happened yesterday won't happen again tomorrow? What's gonna be different this time around? What have you learned? Of course, not the strategy, but within yourselves. Ketemu lagi nih, Blacklist International dan juga Benny Echo Cuting, Esports. di ka pa nagsasalita. Philippines. Tatago ka. What's gonna be different this time around? Anong pagkakaiba bukas sa pagharap nyo towards Blacklist International? Siguro po, yung mga nangyari nung upper finals, marami na po kaming lesson doon. So, more on mag-a-adjust pa kami ngayon dito sa grand finals kasi lalo na sa best of 7. They've learned a lot in the upper bracket finals, and they're going to apply that. They're learning, and it's going to be even better, especially for the best of 7. I know you guys are really happy. I know you guys want to celebrate. So we'll take your last bow before tomorrow. Once again, they are loud and they are proud. Echo Philippines! Congratulations! Echo Philippines, they prove they're really strong in this country. Indonesia, they make a statement that they can win, and they really prove them. For those people saying, This is, again, a wonderful statement na nagmula sa ating mga grand finalists from Echo. Ang sabi, syempre ni Sanford na, it was a very unusual feeling kasi hindi niya alam kung anong mararamdaman niya pero kailangan niyang ibawi lahat yon. Take a look at the knockout bracket. It was, Philippines sa upper brackets. There were a lot of adversities coming in from the others. Pero ngayon, ang masasaksihan natin ang natitirang laban para bukas. There is only one match. 2 competitors, all hailing from the Philippines. Pero after this, ay isa lamang ang magwawagi. That is Blacklist International going up against Echo sa pinakahuli at ang grand finals ng ating M4 World Championship. What an honor it has been to give out the analysis to each and every one of you guys, and what an honor it has been para masaksihan ang ating mga pambato mula sa bansang Pilipinas na irepresenta tayo at ilagay tayo sa tuktok ng mundo. Pilipinas, the Philippines already secured the World Championship. The question is, who will be the ones to take it all home? At malalaman natin yan bukas because of everything that is happening. At lalong malalaman nyo yan sa importanteng ganap na mangyayari maya-maya lamang dahil ito ay susunod na. We also have special guests na masasaksihan nyo later on. This is Clash of Teams na nakita natin kanina sa mga series. Pero ito, feel ko, ito ang pambansang love team ng MPL. Kaya naman masasaksihan nyo na sila later on as we throw it to importanteng ganap. Sa entablado ng pinakamalaking mobile esports tournament sa buong mundo, pinatunayan ng ating mga pambato kung bakit Pilipinas ang tahanan